So, ayan, meron na ako ang tawag doon, mga kaibigan. Meron na tayong Brave Sword. So, pinalitan ko lang yung aking ang tawag dito. So, ayan, hero na pala ako. Di ko na balita sa inyo. So, na-scam ako dito. Ano, sale ko kaya to, sale. Meron na pala akong ganito. Di ko alam kung nabalita ko yan sa inyo. Itong sword kong to. Swords. Ito, yan. Nalitan ko siya kasi feeling ko flame style lang ako. Pero okay lang. Masakit din naman siya. 97.8 M yata. So, ayan. Meron na rin akong Kame Wave. Ay, tignan nyo pa eh. Kame Wave! Hindi ko alam yun yung Kame Wave ni Bibuyog ah. Yung bloodline ko, boom! Kame Wave! Yata online. Ay, marami din kami. Meron na pasok bukas, online class. So, 10:30 pa naman ako makatulog. So, gigising ako ng 6:30 mga kaibigan. Balita ko lang. Ayan, balita ko lang yun. Hindi ko alam kung meron akong nabalita sa inyong ganito. Meron na akong ganito. Diba? So, hindi ko naman to kaya. So, nag-download ako kanina ng auto-clicker. Ano? Nag-download ako ng auto-clicker na yon. Hindi ako bully ah. Ayan, lilipad tayo. Boom. Ayan. Ayan o, diba? Hindi ko alam kung Rasengan yun ah. Kasi nagra-Rasengan din to eh. Wait lang ah. Yan, tigi 1 milyon na yung quest ko. Ay, hindi, tigi 1 milyon na yan. 4M nga pala yan, sorry. Ang pinapalevel ko na lang ay agility pati itong speed. Okay lang naman kasi speed ko kahit hindi ko na siya upgrade. Kahit lahat hindi ko na upgrade yun. Hindi ko alam kung na-unlock ko na to. Try natin maganyan. Wala. Wait lang. Hindi kasi na-activate pag merong ganito eh. Ay, wala. Wala talaga. Meron na ng 1M chakra. So, hindi tayo mag-reset. So, yun yung 100k chakra. Kasi, 10:16 na. So, ilang minutes na lang yung natitira sa akin. So, kung hindi pa kayo nakaka-code, 700k likes. Yun lang. Ay, 700k likes. Tama, yun. Punta ako kay Master Boom. So, kay Kuya Bibuyog, doon kayo manood. Kasi meron na rin siya susano. Doon kayo manonood ng mga paano yung ano. Wala, kailangan talaga natin. Sige guys, bye-bye na muna. I'll update sa power ko marami. So, bye.